Yun. Nandito tayo sa ano sa Ninya Berilla Store dito sa may ah, sentro ng Naga yan. Mga okay po yung mga items dito. Sa mga gustong bumili, ito, kumpleto sila, may mga shades. Yan. Yan, oh. Kita natin, oh. Yan, mga shades. Yan. Mga sapatos din, mga second hand dito ng sapatos, mga ganda. Yan, pili lang kayo. Yan, sapatos. Ito, mga pambata, may mga pangmatanda. Yan. Yan, may mga ano sila, may mga jacket sa likod. Yan. Yan, meron din sila mga ito. Yan, mga ang babae. Kompleto dito. Yan, one stop shop na dito. Sa tindahan na to. Yan, meron din silang mga bag, yan sa taas. Mga bag nila. Dito yan sa Naga City, sentro lang. Ayan, yung mga sapatos dito. Ano, maganda to. Ayan. Sulit na sulit din yung mga ano nito eh. Yung mga shoes, mga tag 1.5 oh. Ganda. Ayan. Yan si ate. Yan kayo si ate sa vlog natin oh. Ito dito mga ano, mga pambata yan. Napakaganda oh. Oh, yeah. Ito napakaganda ng design nito. Oh, di ba? May mga cup din sila dito, mga cup ayan. Vintage cup available dito. Mga wallet, sa mga mahilig mag-swimming, may isa dito nga swimsuit. Ayan, available. Swimsuit. Mga wallet, ayan. Wallet nila. Ayan. Maganda na. Oo. Kita nyo sa ating vlog sa sentro ng Naga. Ito yung gusto ko dito, yung jacket. Ayan. Yung jacket na gusto ko. Las Vegas. Sana matawaran pa natin to. Napakaganda. Pili lang tayo. May mga boots, may mga dito, mga boots. Anong pangalan nga ito eh? Anong pangalan? There you go. Ayan, shoutout kay Ate Maylin. Siya nagbabantay dito sa tindahan. Mga ganda mga ano dito. Ayan. Mga shorts. Mga ganda. Ay, meron pang dapat ng mga yung mga jacket na pang old school. Ayun sa taas. Mga jacket na pang old school. Yan, sulit ng mga pabili kayo dito. Pwede kayo makatawa din. Yan. Yan, punta ka na dito sa sa Naga. Sa Naga to. Maraming salamat. Peace out.